Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayong Sunday worship service tayo. Tumayo po lahat. Amen. Umpisa tayo sa pagpuri sa Panginoon Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. Who can tell what God can do? Can tell what is up for you? In the name of Jesus, Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. Who can tell what God can do? Who can tell what is up for you? In the name of Jesus, Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. Who can tell what God can do? Who can tell what is love for you? In the name of Jesus, Jesus, we have a victory. Amen. Ayon, pray tayo para sa worship service. Kailangan natin ng ibuhos ng Espiritu Santo. Siya ay patnubay ng worship service para sa tagumpay natin ng worship service. Sabay-sabay manalangin tayo. Tatlong beses tawagin natin ang Panginoon. Let's say, Panginoon! Panginoon! Oh, Panginoon, salamat po, Lord Jesus. We worship you, Lord Christ, the Holy Spirit, Lord Jesus. Patnubay mo po sa akin, Lord Jesus. Kailangan natin ang Oh, Holy Spirit, Lord Jesus, patnubay mo po, Lord Jesus. Especially my speaker, oh, Panginoon, oh, Jesus. Amang Diyos, maraming salamat po sa itong oras, Lord. Panginoon, magpupuri kami sa inyo, O Panginoon. Panginoon, tanggapin mo po sa ating worship, sa pagpupuri sa aking lahat ng ando, Panginoon. Ibubuhos mo po bawat isa, Espiritu Santo, Lord. Thank you, Jesus, sa pangalan ni Yesu Cristo. Amen. Hymnal number 9. O Haring Diyos, kinamamahala ng karintan ng sanglilikha mo. Araw-araw
Mapalad ang tao na hindi lumakad sa payo ng masama. Yes, ma'am? Ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibag. Kundi ang kanyang kasayahan ay nakakautusan ng Panginoon. At sa kautusan niya, nagbubulay-bulay siya araw at gabi. At siya ay magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig. Na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Ang masama ay hindi ngayon, Kundi parang ipa na itinataboy ng hangin. kaya ang masama ay hindi tatayo sa paghatol. Ni ang mga makasalanan man sa kapisanan ng mga matuwid. Sapagkat nalalaman ng Panginoon ang lakad ng mga matuwid. Ngunit ang lakad ng masama ay mapapahama. Amen. Apostle Creed. Sumasampalataya. Receive. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, lumalang ng langit at lupa, agay Yesu Kristo na anak ng buktong niya. Panginoon natin na sa hiwaga ng Espiritu Santo, ipinanganak ng Birhen Maria, nagdamdam ng hirap sa kahatulan ni Poncio Pilato, ipinapos sa krus, namatay at inilibing. Sa ikatlong araw ay nabuhay sa mga patay. Umakyat sa langit at umupo sa kanang ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon ang mumula na parito upang humukom sa mga buhay ang mga patay. Sinasampalatayaan ko ang Espiritu Santo, ang banalang Iglesia na ganap, ang pagkakaisa ng mga banal, ang pagkataparan ng mga kasalanan, ang kabuhayan ng katawan, at ang buhay na wala hanggan. Siya na. Amen. Hymnal number 22. Pagproketa ang kiling panay, sumapit ang mga tayo ng dahil sa dakong marilang. Magtinawag ang nagalalang lamang ng langit na naroon ako at yung tumunala. Ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, naroon ako at tumunala. Ang mga na kay Jesus na nauna namatay, bubuhay ng Panginoong banal. Ang kapag tipong na tayo sa kalangitan, ay sayaw at di na makakamalan. Ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, naroon ako at tumunala. Tayo laging maligtas sa Diyos, makahanggang mga ipahayag ang pag-ibig niyang walang. Ang ating palilimong kapag natapos lang lahat, magtimpala ay kanyang igagawin. Ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, ang pangalan na pagtinawa, naroon ako at tumunala. Amen. Our scripture reading. John 20:19.
Sabay basahin natin. Nang kinaharapan ng araw na iyon, ang unang araw ng sa linggo, at ang pipinit ang mga pintong kinaroonan ng mga alagad. Dahil sa katakutan sa mga Hudyo ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Amen. Okay, ayun. Missionary Liza, binigay niya message. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ngayon po ay magpapahayag po tayo ng magandang balita sa umagang ito. Ang mensahe po ngayon ay mensahe ni Jesucristo na nabuhay. Sa John chapter 20, verse 19 hanggang 31. Sa pasimula, sa panahon ng April ay tungkol sa paghihirap ni Jesus at sa muling pagkabuhay ni Jesus. Noong nakaraang linggo ay Easter Sunday, kung kaya't kami labis na maligaya. Dahil si Jesus ay muling nabuhay mula sa kamatayan at tayo'y bubuhayin kasama niya sa muling pagbabalik ni Jesus. Ang muling pagkabuhay ay napakahalaga para sa atin dahil ito'y nangangahulugan na buhay na walang hanggan. Ang ugat ng muling pagkabuhay ay mula sa kumpleto ng kaligtasan. At ang maaring magkaroon ng muling pagkabuhay ay ang mga namatay sa pananampalataya kay Jesucristo. Kaya't sinabi ni Pablo, kung walang muling pagkabuhay, si Jesus ay hindi muling nabuhay. Ang nabuhay na si Jesus ay nagpunta sa mga lagad, ayon sa verse 19. Sa oras na iyon, ang mga lagad ay takot sa mga Hudyo. Si Jesus ay nagpunta sa mga lagad at nagsalita sa kanila. Kapayapaan ay sumainyo, at pagkatapos ay pinakita niya ang mga marka sa kanyang kamay at tagiliran. Ang mga lagad ay labis na nagalak dahil si Jesus ay muling nabuhay mula sa kamatayan, sa verse 20. Kaya ano ang mensahe ni Jesucristo na nabuhay sa kanyang mga lagad? Una, ang mensahe niya ay kapayapaan ang sumainyo, ayon sa verse 19. Nang kinahapunan nga ng araw na iyon, na unang araw ng Sanlinggo, at nang nangangapinig ang mga pintong kinaroroonan ng mga lagad, dahil sa katakutan sa mga Hudyo, ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna, at sa kanya'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Ang ibig sabihin ng kapayapaan ang sumainyo ay pagbati, na kultura ng Israel. Sa salitang Hebreo ay shalom. Kapag sila ay bumisita sa bahay o may makasalubong sila, ay may pagbati. Ang shalom sa wikang Ingles ay peace be with you. Sa American style, how are you? Sa Tagalog ay kumusta? Sa Korean, annyeonghaseyo. Kaya una ay, ang mga lagad ay walang kapayapaan. Nakita nila ang paghihirap ni Jesus, pagkapako sa krus. Si Jesus ay namatay at inilibing, at alam lamang nila ang kamatayan ni Jesus. At pagkatapos inilibing si Jesus, ang mga lagad ay nagkatipon dahil sa katakutan sa mga Hudyo. Nagbigay si Jesus ng mabuting balita, kapayapaan ang sumainyo. Dahil ako ang muling pagkabuhay, sabi ni Jesus sa John 11:25. Sinabi ni Jesus ang tungkol sa mensahe ng muling pagkabuhay. Kaya ang mga lagad ay hindi mabalisa at matakot. Kapayapaan ang sumainyo. Ako'y nabuhay na muli mula sa kamatayan. Ang kahulugan ng muling pagkabuhay, ito ay tagumpay mula sa kamatayan at sanlibutan. Sa John 16:33, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo, upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob.
aking dinaig ang sanlibutan. Kaya apply po natin, ating luwalhatiin ang kanyang ngalan na makapangyarihang Diyos. Siya ay nabuhay muli mula sa kamatayan, napagtagumpayan ni Jesus ang pag-uusig ng sanlibutan, tukso ni Satanas at ang impyerno. Niluluwalhati natin ang kanyang muling pagkabuhay at naniniwala na si Jesucristo ay ang Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari. Ang COVID-19 virus ay pumapatay ng mga tao sa buong daigdig. Tayo ngayon ay nasa mahirap na sitwasyon, kaya maraming mga tao ang balisa at takot sa COVID-19 na nakamamatay. Ngunit bilang Kristiyano, tumingin tayo sa krus ni Jesucristo at lumapit sa Kanya. Kaya manalangin upang humingi ng kapatawaran sa mga kasalanan. Si Jesus ay magbibigay ng magandang balita na kapayapaan ang sumainyo. Amen? Pangalawa, anong mensahe ni Jesus na buhay sa mga lagad niya? Ito'y number 2, sinusugo ko kayo. Sabi niya sa verse 21, sinabi ng muli sa kanila ni Jesus, kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama, ay gayon din naman, sinusugo ko kayo. Ipinaliwanag ni Jesus ang kanyang sarili kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama. Si Jesus ay hindi dumating sa sanlibutan ito sa pamamagitan ng kanyang sarili, kundi sa pamamagitan ng pagkasugo ng kalooban ng Diyos Ama. Ayon sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kaisa-isang anak na bugtong niya. Sa John chapter 5 verse 37, at ang Ama na nagsugo sa akin ay nagpapatotoo rin tungkol sa akin. Kailanmay hindi ninyo narinig ang kanyang tinig, ni nakita man ang kanyang anyo. Ang ibig sabihin nito, na si Jesus ay nagpakita ng halimbawa para sa kaligtasan na misyon ng Diyos. Dumating si Jesus para sa misyon, ibig sabihin nito'y sinusugo ko kayo. Halimbawa, ito'y practical ministry. Sa Lucas chapter 10 verse 1, pagkatapos ng mga bagay na ito, ang Panginoon ay humirang ng 70 at sila'y sinugong dala-dalawa, na una sa kanya sa bawat bayan at dakong na kanyang pupuntahan. Huling salita ni Jesus sa Marcos 16:15, at sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Sa Gawa chapter 1 verse 8, ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaya ngayon, apply po natin, bakit sinugo ng Diyos si Jesus? Ito'y dahil nais ng Diyos na iligtas tayo mula sa kasalanan at kamatayan sa pamamagitan ni Jesucristo. Kaya, sinugo ng Diyos Ama si Jesucristo. Amen. Bakit nais ni Jesus na suguin tayo? Dahil nais ni Jesus na iligtas ang lahat ng makasalanan sa pamamagitan ng saksi sa mabuting balita. Kaya sundin natin ang kanyang nais at ang kanyang kalooban para sa Ebanghelyo at sa ating home Bible study. Amen? Pangatlo, ano ang mensahe ni Jesus na nabuhay sa kanyang mga lagad? Ito'y tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ayon sa verse 22, at nang masabi niya ito, sila'y hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang nabuhay na si Kristo ay nagbigay ng mensahe tungkol sa pagtanggap ng Espiritu Santo. Bakit dapat nating tanggapin ang Espiritu Santo? Una, dahil ang Espiritu Santo ay pangako ng Ama, ayon sa Acts 1:4, at palibhasa'y nakikipagpulong sa kanila, ay pinag-utos niya sa kanila na huwag silang magsialis sa Jerusalem, kundi hintayin ng pangako ng Ama na sinabi niyang narinig ninyo sa akin.
Pangalawa, dahilan, ito'y dahil tayo'y ipanganak na muli. Sa John 3:3. Sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Pangatlo, dahil kailangan nating sambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Sabi sa John 4:24, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Pang-apat, dahil kailangan nating maging saksi sa mabuting balita. Acts 1:8. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaya halimbawa, ito'y sa Iglesia ng Jerusalem, tumanggap ng Espiritu Santo. Sa Acts chapter 2 verse 1-4, nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na natulad ng bubong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Pangalawang halimbawa na tumanggap ng Banal na Espiritu, ito'y ang 7 deacons o diakono ng Iglesia ng Jerusalem. Sa Gawa 6:3, kaya, mga kapatid, pumili kayo sa mga kasamahan ninyo ng 7 lalaking iginagalang, puspos ng Espiritu at matatalino upang ilagay namin sila sa tungkulin ito. Kaya, gaya rin sa ating mga MPC member, ano yung ating testimony na nakatanggap ng banal na Espiritu. Kaya apply po natin, bakit sinabi ni Jesus na tanggapin ninyo ang Espiritu Santo? Ito'y dahil si Jesus ay lilisan mula sa mga lagad. Dahil ito'y plano na misyon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya, para sa kaligtasan na misyon ng Diyos at para sa pag-iebanghelyo ng mabuting balita, kinakailangan nating tanggapin ang Espiritu Santo, pagkatiwalaan ng Espiritu Santo, at sumunod sa kanyang kalooban at patnubay. Amen. Last, ito'y ang mensahe ni Jesus na buhay sa mga lagad. Ito'y mapalad ang mga sumasampalataya kahit hindi nakita ang nabuhay na si Jesucristo. Sa verse 29, sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Maging isang taong may pananampalataya, sumasampalataya sa muling pagkabuhay ni Jesucristo. Number 2, mapalad ang mga sumasampalataya sa muling pagkabuhay ni Jesus, bagamat hindi nila nakita si Jesucristo. Halimbawa na sumampalataya sa muling pagkabuhay ni Jesus, ito'y si Pedro. Sumasampalataya na si Jesus ay nabuhay na muli. Sa Acts chapter 2 verse 32, si Jesus ay muling binuhay ng Diyos at saksi kami lahat sa pangyayaring iyon. Pangalawa, ito'y si Pablo, nagpahayag sa harapan ng Sanhedrin tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesucristo. Sa unang Korinto 15 verse 3 and 4, sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang katuruan na tinanggap ko rin, si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan sa sinasabi sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Kaya apply po natin, ito'y mapalad ang mga sumasampalataya na si Jesus ay muling nabuhay mula sa kamatayan. Amen. Kaya konklusyon, ang mensahe na nabuhay na si Jesucristo ay kapayapaan ay sumainyo. Sinusugo tayo ni Jesus para sa Ebanghelyo, tanggapin mo ang Espiritu Santo na siyang ating taga-aliw at leader, at kapangyarihan para sa mabuting balita
at mapalad ang sumasampalataya na si Jesucristo ay nabuhay na muli. Amen. Tayo'y manalangin. Amang Diyos na dakila sa lahat, maraming salamat po sa umagang ito sa iyong mensahe na ibinigay sa bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon, nawa ang bawat isa ay makatanggap, O Lord, ng Banal Espiritu na kapayapaan ang sumaamin, lalong-lalo na sa sitwasyon ito, O Lord, sa lahat ng MPC member, mga kapatiran. Ikaw po ang magbigay ng kapayapaan at gamitin mo, Panginoon, suguin mo para sa pag-iebanghelyo sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Salamat po sa iyong patnubay at gabay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayun. Hymnal number 11. Sabay na naupuin. Ay, Jesus ko ihahalang na ibibigay. Siya ang aking asahan, nasa kanyang katama. Inihalay ko, inihalay ko. Ang lahat sa iyong Kristo, inihalay ko. Ay, Jesus ko ihahalay, palo ko sa pano. Kamunduhan ang iniwan, kukupin ang pungtunan. Inihalay ko, inihalay ko. Ang lahat sa iyong Kristo, inihalay ko. Ay, Jesus ko ihahalang, pahi mo akong iyong. Diwa mo ako'y puspusin, makitang ikaw aking. Inihalay ko, inihalay ko. Ang lahat sa iyong Kristo, inihalay ko. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat oras na ito. Meron kami po korintahin. Panginoon, sa pagpapalay mo po sa mga NPC member, Panginoon, meron kami po Thanksgiving. Halika po sa aking puso. Pinedeksin mo po sa mga kapatid, mahirap situation dahil sa Corona-19. Panginoon, binigay mo po sa aking puso kapayapaan, lakas pananampalataya, araw-araw. Ingatan mo po upang magkaroon ng tagumpay sa ito'y sa situation. Salamat po sa inyong biyaya at panubayan. Salamat po, Panginoon, sa inyong biyaya. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Announcement. Let us join to Friday prayer meeting, tuloy-tuloy. And then, 2 Samuel, yun, donated 50 sacks of rice sa mga MPC. Kaya, after worship service, and then katulad ng last Sunday, bibigyan natin ng side of gift rice. Okay, tumay po lahat. And then, also, Lord. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creature you below.
Manalangin tayo, Ama namin. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang inyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakain sa araw-araw. Ay ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na napapatawad sa mga may utang sa amin. Huwag mo kami ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sama-sama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian mapagkailanman. Siyang nawa. Amen. Okay, ready, sing. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Our God is touching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is touching on. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Our God is touching on. Amen. God bless you all. Amen. Hintay kayo sa bahay.